think that drug is a new phenomenon. But don't you know that the use of mind-altering drugs is ancient? Have you ever heard people who speak with such powers under natural conditions where they thought that they would transport into another world where they could communicate with God, demons, or even dead is possible? Or have you ever wondered what are the scientific explanations behind these audiovisual hallucinations? Please join us as we explore and discover the different substances that are being used because of their psychoactive properties and the overlapping group of poisons obtained from it. So, let me, our group members are Jacob Serafin, Paulo Sobrepenia, Raymond Davalos, and Michelle Espiritu. Let me first give you a short introduction about psychoactive drugs and different poisons obtained from plants. There are many ways to group or classify psychoactive drugs. They could be classified according to the chemical nature of the compound involved. It could also be classified in the effects they produce and the source of and different sources from which they are obtained. But none of the classification is perfect since they differ in chemical similar substances. Paano nga ba nagiging psychoactive yung drugs? So, according to the chemistry of and pharmacology ng mga psychoactive drugs must be absorbed in the bloodstream. At saka, itatransport siya into different sites where they can exert their effects. Katulad ng mga medicinal drugs, psychoactive drugs can be taken orally. May mga iniinom, meron namang mga ini-inject. Yung iba naman, they are being absorbed through membranes such as lining of the nose, sa rectum, minsan sa vagina, and sa lungs. Once yung active compound is nag-enter dun sa bloodstream, syempre, tapos i-distribute yun, sa all parts ng body. So, yung iba, yung concentration nasa particular place lang. Pero usually kasi, the whole body is being influenced because of the continuous circulation. Go. As blood passes through the liver, some drugs are removed, degraded, and some are excreted. Yung breakdown products niya are picked up by the blood for transported to the kidneys for excretion. So magkakaroon ng initial rush followed by eventually wearing off drugs effect. My topic for today is about poisonous plants. So many plants are poisonous to varying degrees that an enumeration would here be impossible. Regional agricultural stations usually publish lists of local plants that are dangerous to human or livestock in humans. Greek and Roman times, administration of plant poisons was a form of capital punishment and was a form. Poisonous plants is also well known from the story of the death of Socrates. Now there are 4 types of poisonous plant. One is the glycosides, alkaloids, resinoids, and vegetable acids. I will start in alkaloids. Alkaloids are colorless, odorless organic compounds that are almost insoluble in H2O or water and have a bitter taste, except for a certain fungi such as ergot. Flowering plants are the source of all alkaloids. Such well-known substances as nicotine, opium, atropine, and curare are alkaloidal in whole or in a part. Glycosides naman are the carbohydrates that are usually soluble in water. They are often colored
and have a bitter taste also. Among the common poisons of glycosides are found in the plants and are several saponin such as digitalis and cyanogenetic that hydrolyzes to yield as poisonous acid. Some plants may affect the body. Some plants are dangerous to touch and some naman are dangerous to. Now resinoids, the third type of plant, are invisible gummy substance that occur in specialized ducts in the plants of certain form. Yung pang-apat naman, yung last, yung organic acids or vegetable acids. They are commonly found in plants but are poisonous in only a limited of few. Hydrocyanic acid, a derivative of cyanogenetic glycosides, and oxalic acid, which occurs commonly as sodium oxalate or potassium oxalate in plant tissues, particularly leaves, are the most poisonous of its part. Mandrake, scientific name Mandragora officinarum, is a poisonous perennial plant, sometimes cultivated as medicinal drugs. It belongs to the genus Mandragora from the word man and dragon, and belong to the family Solanaceae or potato family, and sometimes called nightshade family. It is native to Europe. It is native to Europe and Asia. This is an example of mandrake. Since wala kami mapagkunan nung talagang plant, nag-research na lang kami. So as we can see, they have large basal leaves. Yung characteristic niya, they have large basal leaves and they have tuberous roots. Yung flowers nila is bell-shaped, range from purplish to white. Pero yung sometimes may mga flowers din namang greenish to yellow. Meron din silang berries na maraming seeds. So this is an example. Paki-zoom. Ito, as we can see, yung mandrake is stemless siya. Yung mandrake root, ito yung mandrake root. Yung mandrake root sometimes fork, giving it a fancied resemblance to human form. Paki-focus. Ito, para siyang human form. Some superstitions aroused because of the belief that the plants represent entire body, from body figures complete with sexual organs. Kasi itong plant na to is hermaphroditic, ibig sabihin they are both male and female. So it has a poisonous narcotic characteristic similar to the belladonna, and was used in ancient times as narcotic. So when we speak of narcotic, ibig sabihin nun, it induces sleep and it relieve pain, pero it is often addictive. So din siya, kino-consider din siyang aphrodisiac, ibig sabihin it can also be used to arouse or excite sexual desire. Another plant is henbane. Yung scientific name niya is Hyoscyamus niger. Yung henbane is a poisonous biennial or annual herb din siya. Belong din siya to the family of Solanaceae or nightshade family, and is commonly known as black henbane, hawksbeak, hogsbean, and insane root. It is often found in sandy soil and waste places throughout Europe, especially sa Quebec. So it is cultivated for its leaves and flowers, which yields several alkaloids, chiefly hyoscyamin and scopolamine. So an extract of the dried leaves, yung extract ng dried leaves niya and tops is used medicinally as narcotic and analgesic. So yung extract ng henbane is mixed with oil or fat, tapos i-apply siya sa skin, tapos dun nagpo-promote siya ng ideas of witches riding in a broomstick, basta mga ideas na yung about witches. It's because of the
yung active compound ng plant because of atrophy. This is an example of henbane. It is a hairy plant, unbranched, ill-smelling. Usually, yung height nila is 1 to 2 feet, 1 to 2 feet high, or 30 to 60 centimeter. Meron din sila mga flowers, funnel-shaped yellow, iba't ibang color, may greenish yellow, yung iba naman purple. Tapos yung leaves nila is oblong and deeply cut. It is cultivated for its leaves and flowers which yield several alkaloids, chiefly hyoscyamin and scopolamine. An extract of dried leaves and tops is used medicinally as narcotic and analgesic. Yung extract Ito naman yung application ko. Napili kong halaman. Pangalan niya wolfsbane or monk's hood. Alin paki-post? Okay. The common monk's hood is a high plant with slim stem and beautiful blue blossoms. It is a native to mountain slopes in Europe and east to the Himalayas. It grows on wetland, stony or rocky slopes, and near forest streams of altitude that is larger than 1,200 meters. Wolfsbane or common monk's hood is a perennial herb of a buttercup family, Ranunculaceae. The plant is a successful cultivated and often as a decorative element in parks and home yards. Yung monk's hood na to, it contains the alkaloid named aconitin na pag kunyari nakain mo to, mapaparalyze yung nervous system mo, kaya madali kang mamamatay. Yung application ko, madali lang, kasi nung unang panahon yung plant na yan, ginagamit yan sa pang-defense pag may mga war o kaya pag may mga wolf na dumarating sa tribo nila. Kunyari, yung plant na yun, itong mga petals nito, kukunin tapos ididikdik yan. Didikdikin lang nila, tapos yung lumabas na juice sa yung mga secretions na lumabas sa petals, kunyari ito yung spear nila, i-coat lang nila dito, i-coat na ganun. Tapos yun na yun. Pag nakatama na yun sa mga wolf o kaya sa enemy nila, pang defense, na yun, mapaparalyze na yung nervous system nila para yun. Bukas yan, pasok. Magandang hapon, Uy, Mare. pare, kumusta? Kumusta? Nasa nagdalaw ka? Pumunta lang ako para sabihin yung problema ko. Problema? Upo ka muna. Sige, upo ka muna. Kumusta na si Mare? Ayun, nasa bahay. Oh, bakit? Anong sadya mo sa akin? Kasi may problema akong nagsisiping kami ng misis ko eh. Ano yun? Ano problema naman? Nakakahiya eh, nagagalit siya sa akin eh. Ganun ba? Alam ko yung problema mo kasi minsan nabanggit din sa akin yan ng misis mo eh. Ano daw, tungkol dun sa mo na. Oo, yun na yun. Hindi, kasi alam mo kung anong problema sa'yo? Ano kailangan mo? Ang kailangan mo is aphrodisiac. Aphrodisiac? Ano ba yun? Aphrodisiac, ibig sabihin, isa siyang gamot na magpapa-arouse ng sexual desire. Diba? Effective ba naman yan?
Ano ka ba? Effective yun yung ginagamit namin ng mister ko. Ano ka ba? Ganun ba? Ha? Oo, ano, basta ko makukuha yung aphrodisiac na yan. Alam mo kasi, ang kailangan mo is mandrake. Ano ba kung ano yung mandrake? Ang scientific name nun, Mandragora officinaro. Man mo ba yun? Hindi. Kasi, ganito yan. Ano mo kasi, sa mga garden, kasi usually kasi yan, alam ba ng mga kabataan, mga kapanahonan pa ng mga lolo natin, ginagamit nila yun. Ginagamit nila yung mandrake na yun. Ang ginagawa nila, yung ano niya, yung talbos niya or yung mga dahon niya, ano inak nila, didikdik nila yung didikdik nila yung Dahon? oo, didikdik nila tapos yung na-extract nilang substance from dun sa halaman na yun, ayun na ipupunas-punas nila, ganun. Ipupunas? Sa, Saan? sa skin, sa mga membranes, ganun. Naku pare, absolutely pare. Hayop. Sigurado ba yung wala bang side effects yung mandrake na? Walang side effects yan. Basta, masasabi ko sa'yo, hindi, parang okay siya. Okay ba talaga yan? Oo, try mo mamayang gabi. Dali lang. Di ba mahal yan? Kasi wala akong pera eh. Hindi nga mahal yun, na pumunta ka dun sa dun sa may matanda sa tabi ng bahay nyo. Marami dun. O paano, maghahanap na ako ng ng mandrake. Alis na ako. Kasi sige. anniversary ng miss ko ngayon. Anniversary nyo ba? O Oo. sige pare. Sige, salamat ah. Oo, sige. O sige. Yan lang. Pating na. Pawis na ikaw. Hindi pawis lang. Ano? Mamos. At hindi mo tinula. Wala akong pamunas eh. Ano pang munas? Hindi na, mag-evaporate na ako eh. Baparit ka na. Panyo ko. Malinis naman yun. Oo, malinis na ang panyo ko. Pinulas naman. Kailangan, dali lang. Nare-record ko. Nag-record ka? Oo, tingnan ko lang. O, pwede singahan to? Ha? Pwede singahan. Ano? Pwede singahan. Gago. Bagay. Bad yun? Ay, oh, sorry. Hindi bad yun. Bag. Ano yun? Saan? Ito. Yan? Pencil. Pencil. Pang color. Bakit? Ba't yun lang? November 1885, si Rizal ay nanirahan sa Malaysia, kung saan nawalari siya doon at pansamantalang kahalili ng isang mabait at mahusay na doktor sa loob ng 4 na buwan, si Dr. Luis Dueker, isang magagamot na Pranses. Your mother has severe... Ayan na. Your mother has severe cataract eyes. It affects her vision. What's the good thing to do, doctor? She needs to... She needs to surgical... Undergo surgical Is there any choice? non-surgical procedure. No non-surgical procedure and can cure cataracts. If not, it will blindness. Is it complicated? Surgery is the only treatment for the cataract. If don't worry if Yes.
Sa buwan ng 24, siya ay isa ng manggagawa. November 1854, Rizal ay naninirahan sa Venice, kung saan namalagi siya doon at pansamantala kahalili ng isang mabait at mahusay na doktor sa loob ng 4 na buwan. Si Dr. Luis Duecker, isang manggagamot na Frances. Ang iyong ina, kailangan sumarang ng isang operasyon. Kanyang dalawang mata ay merong katarata. Ano po ang magandang gawin niyo? Kailangan niyang i-ano siya sa operasyon sa isang lalim. Wala na po bang ibang paraan? Ang operasyon lang ang kailangan paraan, ang daming paraan para mag-nasa katarata. Hindi po ba delikado at mapanganib ang operasyong gagawin? Ano, huwag ka mag-alala kasi gagawin namin lahat para lang yung mabuti Hindi, sa sabi kanya. mo gagawin naman natin ang mga kanya. Gagawin namin lahat ng mga kaya. Salamat po, Dr. Kuya, please. Ay, gawin po. Gawin niyo po ang lahat ng mga kaya. Huwag ka mag-alala, gagawin namin. Kuya, Ray! Ready ka na! Sige, dahil namin. Ito. Pagdalubungin mo ko ba? Kuya, better. Ay, Carlos Residence? Ha? May ba to? Sulat? Oo, sulat ka kayo ba? Maria, kung saan ka madali? Sulat galing sa Paris mula sa ating si Rizal. Ama. Lati, Rizal eh. Hinakamusta tayo ng bebe. Siya may nasa ng mabuti ng kalagayan. Mabuti na daw siya na doktor. Matanggal niya sa aming substansi. Opo. Ay, kasi ka na. Hindi. Go. Ano ba gagawin ko yan? Iniikot ko lang yan. Nagre-record ba kayo? Uy, ano ba yan? Ano yung single naman? Hindi ba? Mabuti naman yun kasi mabuti siyang kalagayan. At babae na ako siya ng poong. Teka lang, Miss. Tsaka magbiling na. Ano ginagawa mo? Ako yun. Ate, ako po ba ako? At favorite quality. Wala kayo dito. Dito na lang. Ito na nakaganyan na. Dito ka. Yung glass, open na lang. Oo, yung gas na lang. Kukuha na ako sa iyo. Ganyan na. Kukuha na ako sa iyo sa tabi. Magkakaroon na ako. Ang ganda. Ay, pakutahan. Practice ka na. Ay, ganyan ko na kami. Alam ko na. Ang sexy naman ang anghel na. Alam mo, kailangan isang nag-gagay kay Exy ko na sasabihin niya. Sinatatagal ko ginawa lang. Laging Pepsi, laging may hawak na script. Wala sa likod. Sandali, alam niyo ba yung pinakalas? Hindi natin na-practice yung Saudi. Hindi natin na-practice. Hindi natin na-practice. Wala pala kayo! Di ba yung class ng practice? Tawagan ako. Kala ko ang gaganda. Ganda pa naman natin. Ang ganda na. Oo, Simulan niyo. sige, Exy, ikaw, halika. Ang pinakalas na na-practice yun, hindi ko sanay or usap na usap. Ha? Hindi na-practice yun. Huwag na lang dito sa Aray. bahay. Dapat, at least ko yung pinagkakagal na eh. Pagpili ko. Go, one. Taong 1885, pagkatapos kumpletuhin ni Rizal ang pag-aaral sa Central University of Madrid, siya ay nagtungo sa Paris at Germany upang lalong magpapasay ang kanyang kaalaman sa paggagamot ng mata. Ito ang kursong kinuha niya
makaka-apekto ito sa kanyang pamilya. Ano po ang magandang gawin ng doktor? Kailangan niya sumailalim sa operasyon. Wala na po po itong paraan. Only, ang tamang paraan ay kailangan din naman sa operasyon. Hindi po ba delikado at mapanganin ang operasyon gagawin sa akin? Huwag kang mag-alala, gagawin namin ang lahat ng makakaya namin. Umaasa po akong gagawin ng lahat para sa akin. Gagawin namin. Sa pangalan ng mga salamat at Ano ito mo yun? Basta sa cancel sila. Ay, kung na ito. Nasulat lang na. Sa tayo, Pepe. Ay, hindi ko. Ay, hindi ko. Dito siya magaling ng doktor. At ito pala, at isang kasama doon ngayon sa mga pansin. Salamat, Diyos. Kung hindi naman yan nasa mabuti siyang kalagayan, patubayan na ako siya ng buong kapalan. Salamat. Sa clinical ni Dr. Becker, matapos ang ilang examinasyon, natuloy ang operasyon ay sinagawa ng kasal ni Dr. Becker. You may experience blurred vision for days or a week. It's normal. Signora, kailangan po isuot ang eye patch mo sa umaga sa hanggang 4 na linggo. Tapos, kailangan nyo po isuot ng salamin kada gabi po. Here's your medical prescriptions and home care medication, and just call me if there's anything wrong with or problems, of course. Thank you, Doctor. Thank you. Sa tuwing bakante ang oras ni Rizal, siya ay tuwing-tuwira sa kanyang mga kaibigan. Gawin niya ng mga Mario de Taveras na sila pa Felix Natividad, Eduardo na at Felix Resurrection Rizal. Si Paz ay kasintahan ni Waltuna. Kadalasan, si Rizal ay nakapalagi sa studio ni Waltuna, kung saan dito siya inubukol ang habang pinag-uusapan ang tungkol sa pagmimikha. Si Dr. Pinta, hindi namin dapat isip ang gumagana. Kinakailangan niya ng puso. Mukhang unay na magagawa ng mga tao yung mga diha. Gusto nyo mag-isip sa puso, resulta. Magandang idea yan. At kadalasan, masisilay yung mga tunay na kawalugan ng mga likha. Ito ang gigal lang ng mga gawa ng mga ito. Hindi na napakalalim ng pinakaano kanina yung pag-usap. At hindi ako nagkakamali. Tingin sa pagpipita. Tama ba? Aha! Isa ka talagang magaling yung hula, mga ito.
Bakit hindi? Karangalan ko magkasama sa likangan sa magaling na ko. Ganun ba? Welcome ka nun. Salamat. Cheers! Musika, ang nagbibigay tulad sa lahat ng mga pagdiriwang ng mga Pilipino sa Barcelona, Paris, at iba pang lugar sa Europa. Pagkatapos ng mga bago at Isabela, ginagawa ng mga salo-salo kung saan masayang nakikipagpilo si Rizal sa kapwa niyang Pilipino at nagiging hayos sa iba sa pamamagitan ng mga pag-awit at pagtutulong sa tagpuin Pilipino at mga kundiman. Mga kaibigan, naririto ang ating kaibigan si Jose Rizal na may handog na tutulong para sa atin. Pagkunan ninyo po, hindi ko ako marunong mag-tumuto. Tubusin ang liga. Yun. Parang mo? Parang mo? Ay, man. Yung ano, yung lagat tayo. Nakarep ko na. Ngunit pinag-aralan niya ito sa iba sa Ito yung dayo natin. Sabi na sa kanyang mga eskwela ay kumuha ng pag-aaral ng musika. At sa maduming determinasyon, natutuloy siya tumugaw ng plaka ng nakabuhin siya ng mga tugtugin gamit sa instrumentong ito, ang alimandahi at ang kalukod na tugtugin sa deportasyon na binuo niya noong siya ay pinatapos sa Lapitan. Isa sa patunay dito ay noong November 27, 1878, kung saan sumulat siya sa
that if you could bring me, if you can hear me sing, you will wish you were in Spain because my voice is like a grain of acid. The good thing is, he has learned so good and the piano and voice culture, so only one in I've heard that he can play the blues very well. He's good. That's right. That's done so with sheer determination and long promise. And that's my friend, Jose Rosado. Matapos siyang makakuha ng sapat na kaganapan sa clinical results for record, nilisan niya ang A-Paris patungong Germany noong February 1, 1886. Marami siyang lugar na binisita sa kanyang tinamaan sa aking itong banda at katahimikan. Noong February 3, 1896, si Rizal ay dumating sa Heidelberg, isang makasaysayang lungsod ng Germany. Nalubos na nakilala sa mga lumang university at sa itinong na tanawin nito. Pasamantala siyang nanirahan sa isang paupahan kung saan kasama niya dito ang mga estudyanteng German ng mga babatas. Nalaman nila na si Josefa ay magaling sa larong chess kung kaya sinama nila si Rizal sa chess player club. Hindi ko mula si Jose sa mga ito. Makalipas ang ilang araw, lumipas si Jose sa isang paupahan na malapit sa University of Heidelberg. Nagtrabaho siya sa clinic na ito at nag-aaral na rin. Tuwing katapusan ng linggo, binibisita ni Rizal ang mga magagandang lugar sa Heidelberg. Tagsibol noong taong 1886, nabibigyan niya si Rizal sa mga tumutubong bulaklak sa gilid ng ilog Neckar. Ang ilan dito ay ang mga papuloy ng bulaklak ang tinatawag ng Forget-Me-Not na mula sa kulay ng buhaw nila. Salita namin, ang mga bulaklak. Sa bawat pagbuhin ng ibon, kala may koro sa sayaw. Ito'y talaga ng pinakamahalaga ng lugar sa akin. Katulad ng aking hardin o sa Sa kanyang kalungkutan na nadarama noong April 22, 1886, tumulan siya ng isang tula, ang Alas Flores de Heidelberg, o ang tinatawag na Flower of Heidelberg. Ang magandang kalimutan at nagpapaalala sa kanya sa bawat pamumuhay ng mga halaman sa kulang gabi sa kalangan ng Alas Flores
I have heard that you are studying our language and that you have already published some work about it. Permit me to send you a valuable book written by my countrymen in our language. The Spanish version is Medicare because the author is only a modest writer by the Tagalog school. And it is precisely the language spoken in our province. Dito nagsimula ang pagkakaibigan ni Jose Rizal at Unity. Noong August 9, 1882, tatlong araw makalipas ang limang centenary celebration ng University of Heidelberg, isa siya ang Luzon na ito na senaryo ng napakabilang sa kanya dahil siya ay mapapagsalita. Siya ay bulan ng 10 at dumating sa Leipzig noong August 14, 1880. Namalagi siya dito sa Numero 1 bago tumungo sa Dresden. Dito, nakilala niya si Dr. Adolf Steyer, direktor ng Anthropological at Ethnological Museum, at makalipas ang 2 araw, sinisa niya ang Dresden upang tumungo sa Berlin. Ito pala ang Berlin. Napakaganda ng lugar. Ito ay dahil sa kanyang kakaibang atmosfera. Si Rizal ay naging miyembro ng Anthropological Society. Ethnological Society at Geography. Ito ang magpapatunay na ang kanyang kaalaman sa siyensya ay kinilala ng mga scientists sa Europa. Siya ang unang Asyano na nakakalaman ng ganong karangal. Si Rizal ay may limang kadahilanan kung bakit siya nangyarahan sa Germany. Una, makakuha ng sapat na kaalaman bilang manggagot. Pangalawa, magparawan ng kanyang pag-aaral sa siyensya at lingwahe. Pangatlo, konserbahan ng kondisyon ng ekonomiya ng Germany at ikaapat, maaaring ikalamuha sa ibang kilalang siyentipiko at mga eskolar at ikalima at ang na-publish ang kanyang nobela, ang Noling Kasama. Sa kanyang inuupahang bahay, pinapanatili niya malusog ang kanyang katawan sa pamamagitan ng pag-exercise at pag-aaral at pagbigkas ng iba't ibang iwanan. Kaya naman ay bumubulit siya ng mga bagay na kanyang naiibigan. Pinagpiligayan niya ang pamamasyal, lalo na Sir Den Linden, isang popular na bodyguard sa Berlin. Which is this? Oh, you can speak English. Yes, Oh, I see. Okay.
Sa tahanan ng mga asal, Pakalamba, Laguna. Wala ka ng aking kapatid, kaya Wala sa taniman. Bakit ba rin yun? Sinalawas ito. Ano dapat ang gawin, mahal mo kapatid? Alam mo dapat gumawa ng paraan. Naghihirap si Rizal. Mercy! Uli na dapat pamilihan ng asukal at tayo'y malulugi na. Samantala ang susi ay nagbubuhay. Binibinaw sa Tinatatakot niya na baka siya ay magkasakit ng tuberculosis. Ang kanyang katawan ay umihina na sa kadahilan ng hindi sapat ang kanyang balikas. Alam mo naman.